gagawin. Paano tong task? Kunwari nagtatanong, siguro impostor ka. Ang hirap! Report! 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 Uy, my body! Report! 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 Guys, si Yellow! As in, ito, nakita-kita ko Hindi talaga. ako. Ay, pinatay ka talaga sa Self-report. matyan. Sa harap ko, Hindi, sa harap Siya ko. yung pumatay, hindi ako, promise. Ay, napag... Ay, talaga. Hindi. Promise. Anong proof mo? Kita ko nga sa harap ko. Feeling ko siya yung impostor kasi nang-a-accuse siya. I agree, Black. Black talaga yun eh. Wala akong nakita, kaya si Black na lang. Black yun, halatado. Black self-report. Sabi ko sa inyo guys, si Black talaga yan. Si Yellow, oh my... It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng Psst, uy, magtrabaho kayo, uy! Uy, nandito si White tsaka si Green. Pag ako namatay, alam niyo na. O yung mga nagpe-fake tasking dyan, umayos kayo dyan, ha? Uy, wala ako dyan nagtatas ako Hindi ako yan. Uy, guys! May pumatay kay Green! Report! May pumatay kay Green! Nakita ko! Nag-report ako dahil nakita ko namatay si Green. May pumatay kay Green. Isa sa inyo. Oh, paano yun? Kanina dumaan na ako sa kanila. Buhay pa si Green tsaka si White. So, baka si White. Anong proof mo? Nagtatasking ako dun eh. Naayos ko yung electrical, baka si light blue. Oo nga no, baka si Blue yan. Feeling ko nga si Blue yan, promise. Basta ako, siya iboboto ko. Ako iboboto ko si light blue. Boboto ko din si Light Blue. Si Light Blue.